Sobrang laking isda. Ito po yung kumakain ng tao. Baka nakakain na yan ng tao. Sobrang laki mo yan. Nakahuli po yan ay yung aking gwapong lulo. Lo, ano po masasabi natin ngayon sa ating isda na nakuha? Lo, Oh, dahil yun. ito po yung, yan po, sobrang laki po yan. Buhay pa po yan, buhay pa. Ayan o, ayan. Ang isang, ang bunga nga po ay kasyang isang malaking tulingan. Sobrang laki pa yan. Buhay pa po yan, buhay pa. Lo, ano pa masasabi nyo lo sa huli natin ngayon? Yan po si Luluwiki ko, ang guwapo. Huwag kahikap, kayo buinas kayo. Buhay. Yan po, ito po yung gawing aquarium po yan ni Ninong Alan. Alagay sa aquarium. Ito po yung, assistant, ano pa masasabi nyo? Assistant! Gunit-gunit rata, himas-himas na. Sa lahat po ng magsusubscribe sa aking YouTube channel, pakipundit lang po yung notification bell, tapos share po sa mga kaibigan natin. Please subscribe the vlogger ngayon sa ating Sitio Inanuran. Ay! Sobrang laki po niya, no? Gumaganti yung isda, gumaganti. Oh, padanin banyira, padanin. Ayan po. Mga anong mga ilang metro yan tayo, mga ilang metro po. Ang haba. Mga bata, tabi mo na. Ang buinas. Napaka-buinas po ng lulo ko. May haya po na ko dyan mamaya. Kapitan, ang buinas ka na. Kapitan, buinas ka na. Nagbiyahe na sila. Ay, kadaan na baka bang... Lulo na, iba yun sila na. May kuha sila. Buhay pa rin. Yan po ang tinatawag na baraka. Ibigay siya ng buwak. Yan po tinatawag na pakol. Ano ba gaysan? Pakol ba gaysan? Pakol? Bakol. Hirap po magbuhat yung 2 tao sa isda na sobrang laki. Di kaya yun. Ninang, ano po masasabi natin, Ninang? Sa isda na to na Ninang. Yan po ang aking Ninang na maganda. Asawa po niya